guys! Welcome to another vlog. And yes, pupunta naman tayong Korea ngayon. Pero this time sa Fuji naman tayo pupunta. Op. Teka lang. Toni, ano ulit? Fuji? Fuji best? Sa Japan yun. Guys, sorry. Sa JEJU kami pupunta. Natanga lang si ate mo, girl. Pero back at it at the video. So, ayan, hintid na naman ako ni Kuya. Tapos, pero mga, eto ko is 3:45. Tapos, yung flight namin is 5:40. So, sana umabot ako. Actually, may feeling ako na hindi ako aabot. Kasama ko naman ngayon si Ray, si Janica Nam, si Anakay, tsaka si Jeloy, tsaka si Miggy. So, medyo mas madami kami ngayon. Ano ba? Tumatawa siya. Di ko bakit tumatawa siya. Pero, ayun, sana mag-enjoy naman. And sana fun. Pero feeling ko fun. And balita ko, hindi rin super lamig ngayon sa Korea, so hindi ako nagdala masyado ng mga pang malamig. Actually, before, kasi before, yung dinala ko sobrang kulang. Pero ngayon, ayoko naman din magdala ng sobrang lamig. So, medyo magaan lang yung maleta ko. Ano ba? Ayaw magdala ng sobrang lamig. Ay, ayoko magdala ng sobrang... Hindi ko alam paano explain eh. Ayoko magdala ng... Uy, natakot ako ka na kung babanggahan na tayo. yung car. Pero, ayan, thank you so much sa paghatid sa akin ulit. Dapat kakain pa kami, tingin mo yung forma pa niya, pero na-late lang kami. So, ayun, okay lang. On the way na kami sa airport ngayon. I'll see you guys later! Si Kuya ay nagmamadali ngayon dahil ayaw niya malate ako at gusto niya umabot ako sa aking flight. Wala ka ba naiiwan? Kaya. Hindi ko kaya. Hindi ko kaya maging scripted. Take two. Wala ka ba yun? May naiwan ako. Wala ka ba naiiwan? Passport? Or, Hindi, wala ko naiwan. Ay, may naiwan ako. Ano? Ikaw. Ang pangit scripted. Dito pwede. Kailangan natural tayo sa pag-vlog. Traffic pa, besh. Okay lang. Para na pag, hindi ako umabot. Tara, uwi doon. Tara, kain. Traffic. Ikaw din. Bye! See you next week! Saan naluha? Di ka naman umiiyak. Ang saya-saya mo nga. Yay! I'm free! Ah! How dare you? South China Sea. Hi guys! Natapos na kami. At iilang ako. Kasama kasi ako Janica. Super bait ni by the way. And click naman kami. So, I'm super happy. Pero ayun, paihilang besh kasi... Wait lang. Super simple ko lang pala today. So, pagpapagawisin ako kanina. Pero so far, si ate, yes! Mag-retouch lang ako guys kasi nakagad ko na. Tapos si ate, si Nam, fresh pa rin. Ba't gano'n? Kasi sa taga walang bola. Hi guys! Nasa JEJU na kami and yes, I look super haggard pero sorry, hindi na ako naka-vlog. May papunta kami sa airport and all that. Actually, we had hindi naman problem pero muntik nang hindi makapasok sila ate, si Janica, at si Kuya Jeloy kasi na-hold sila sa airport ng JEJU. Buti na lang, okay naman, nakausap naman ni Mr. Lee yung mga police officers or whatever. 8:45 na, so we have mga ilang oras lang para matulog and hindi ko sure kung matutulog pa ako kasi ayun nga, baka maligo na rin ako. Pero baka matulog ako actually. Di ko alam. Or baka maligo na ako bago ako matulog para sure lang. Tsaka para fresh naman. Pero, ayun, si ate Nam, bumaba lang siya kasi kumuha siya ng adapter. Yung isang ayoko dito sa Korea, super hassle kasi. Wait lang, ba't ako paikot-ikot? Kailangan may adapter kang ganito. Kung hindi, super mahihirapan ka. Pero even this, ayaw masaksak kasi hindi siya, it's not holding in place. So, super na hassle talaga. Kaya bumabagsak siya, best. So, yun na yung medyo hassle dito. Pero, bigyan ko lang kayo ng quick room tour. Kasi, okay yung room namin and we're staying here for a couple hours lang. Magka-check out kami at 12:30. So, pag pumasok ka sa room, ito yung CR. Super simple lang pero maganda yung aesthetic niya in fairness. Ayan. Share kami ni Nam ng room for 3 nights. So, this is me. And ito yung pinaka-CR.
Ito lang yung pinaka-room, which is a nice, cozy room. Super nice. Ito yung luggage ni Nam. Tapos, ayan. Mga ilang oras na kasi kami dito. Tapos, natuwa naman ako na ano pa, may pa-room pa kami. Tapos, guys, binigyan pa kami ng box. Nakakatuwa. So, may pangalan namin, ganyan. Says Toni. Tapos, may mga products from Ra and Gaworry. Yung sunscreen nila, yung which I love this one. Tapos, yung aloe vera foam cleanser. My favorite green tea cleanser. Oh, this is a peeling gel. Okay. Pero yung favorite ko is like a foam cleanser. Pero, they gave us a lot. Whitening creams, horse oil cream, snow D, volcanic ash, the snow D cushion, and a little note which thanks us. And super thank you, Ate Mel, talaga for being the best. Sorry guys, super haggard ko na talaga. I've had this makeup on for more than 12 hours. As in mga 15-16 hours na. So, super, ang pangit na niya. As in, ayaw ko i-zoom eh. Kasi nakakadigiri na siya, best. Pero maghugas rin ako ng mukha. Maligo na ako. Or baka paunahin ko na lang kasi lang maligo. Kasi, syempre, mas okay pag siya maligo talaga. Kasi magka-curl pa ata, sure. Hindi ko rin sure. Pero, ayun, 12:30. So, may oras pa naman kami matulog, which is nice. Baka mag-vlog na lang ako later, guys. Kasi ayoko din naman ayoko ma-disturb sila masyado. So, hindi rin ako super makakapag-vlog pag nasa room. So, mas mag-vlog ako pag nasa labas na. So, yeah. See, super bait din naman. As in, super click naman kami. So, nakakatuwa din. Nakakatuwa kasi si Boo, si Kuya, nagpadala siya ng mga meds for me. Yung last Korea trip ko, pinadalhan din niya ako ng meds. May socks pa doon and all. Pero, ayan, meron siyang pa-medicine best. Tapos, may pa-candy rin siya. Tapos, ito yun, 50 M&M's. May siya mga ganito yung nakakatuwa nga, nag-e-effort siya talaga. Tapos, hinatid din niya ako kahapon, ganun, nakakatuwa talaga. Tapos, meron din siyang may pa M&M's na. Meron pa siyang pa-fruit snacks ba to? Ayun, yung Welch na fruit snacks. My God! Meron pa siyang pa ganito, besh. Na-miss ko na siya super, as in. Wallpaper ko pa nga, ayan, besh. Super miss ko na siya, as in. Sobrang nasasepang ako, pero syempre, for work naman to, so ayun. Pero na-miss ko siya sobra. Pero, wait lang, basahin ko lang. Hindi ako iiyak, promise. I'm very composed right now. Oh, sus! Like, aww. May mga pa-notes, super, ganito talaga siya. Ay, wait lang, dumating siya. Tanam. Hi guys, tapos na ako mag-makeup and tapos na rin yung aking outfit. Actually, hindi ba? Kasi nakachinelas pa ako. Pero, ayan, napapasayaw na ako kasi si Nam. Yung, hi! Wait lang. The Beautiful. Yes! Ayan, kasi si Nam, yung mga songs, ang gaganda, tapos parang gumaganon-ganon siya kanina. Tapos parang ako parang gumaganon. Papaganon din na talaga ako. Guys, order na kami ng drinks. I got strawberry juice. Ito po si Madam. Madam Nadine Lustrebesh. Ito po si, kanina si Ate. Sorry na. Kailangan mo picture. Kailangan namin Video ka. Vlog, besh. Ba't di ka nag-M6, babe? Nagdala. Bigatan ako eh. Compare kasi parang sanay ako dito na sobrang high. Pwede mo ilagay sa pocket. Ayan, compare mo yung quality. Magaling sa low light, no? Bye, hotel! Sakay na kami sa van, guys. Kasi parang 1 hour and 30 minutes yung trip namin. Dito na kami sa tamang museum. Loveland! Loveland, uy! Loveland daw. Give it to me now. Medyo ano siya, guys. Dapat sabi ko sa sumali na siya sa mga girl group. Guys, medyo baby pa ako for this, kasi medyo ano siya, for adults lang. Supposedly. Pero ayan. Super supportive ni Meggie. Siya pa yung nagsasabi kay Ray na mag-picture kahit mainit. Pagda si ate girl. No choice eh. O, tingnan mo, nagagalit yung director ko. May director siya. Ano, saan? Nag-vlog na siya. Nag-vlog na siya. Relationship.
Nag-vlog. Vlog takeover! Wow! Aura siya, oh. Dahil photographers. Oo nga. Patingin. Alaki lang nakita ko pero matakot. Pati ako, bes eh. Diba? Oo. Hala, ang gaan nga ng G7X. Diba? Ayoko na sa'yo. Ang galing mo. Ang galing mo ako ng picture. Game. We're here in Loveland. Yeah. And pumunta po talaga kami dito para kay Toni Sia. Para... Okay. Hala, ang gaan. Touch mo ka mo. Try mo. Uy, ba't ka naka-off shoulder? Ang dami kong ano. Dami kong Gaan. Bibili na ako nito. Excited. Welcome! Oh my gosh! Agad-agad. So guys, Hindi na ako na-inform, besh. your first spot. Charot! Ito na po yung nasa atin. It's everywhere! Oh my God, ang dami! I've never seen so many. Oh! I've never seen so many in my entire life. Charot. Wow, body happy. Oh my God, guys. Bata pa ako. What is 15 pa lang po ako. 15 pa lang ako. Tapos ganito na po yung nakikita ko. Charot, joke. Ayan, guys. Sinabi ko sa kanya mag-vlog. Ayan, nag-vlog na talaga. Tingnan mo. Oh, may sway effect pa siya, girl. Hawa! Bawal na hawa ako siya dun sa... Wala! Very exciting place. Oh! Gusto niya sa ilalim mo? Dalawa, game na game si Jen. Oo nga eh. Nakabantay. Alam niya kung saan siya hahawa. Kay Mr. lang daw siya hawa. Yak, mushroom tapos ano? Guys, ang cool. Wait lang. Ang galing na! Mga ate, bumaba kayo dyan. Huwag kayong ano. Hanadur! Hatu! Hatu! Ang laking luya naman ito, Besh. Iba-ibang klaseng mga luya. Luya. Oh, shit! Ang abuse na to. Torture! So we're here at J+, if I'm not mistaken. Nagkakain na kami ng lunch. Ano oras na ba? 3 PM na pala, grabe. Ang bilis ng araw dito. Ganda. Ganda niya, oh. Ganda niya, oh. Ay, wow. Isa pa to, oh. Uy, grabe si Nadine. Nadine. More flowers na naman, Besh. Nasa isang park tayo na hindi ko alam kung anong tawag. Pero, uy, ang daming... Ay, ang ganda yung Instagram, Besh. Di ba bagay si Ma'am dyan? Yes! Guys, aloe vera to. Alam mo yung parang gusto kong pumutol. Tapos, lalagyan ko yung balat ko pang naguganda-ganda. Itong buong area na to, sobrang pang Instagram worthy. As in, sobrang Instagram worthy. Pumasok kami sa cave, hindi ko na vlog kasi nag-video chat kami ni Kuya. Pero, wala akong dilim. Uy, pero ang ganda ng cam sa Lola. Tingnan. Wow. No, kitang-kita. As in, guys, super dilim ngayon. Well, di man super dilim, pero madilim. Pinaka-capture pa yun ng camera yung, ano, cuties. Guys, antok na. Gusto ko matulog. Kasi yung mga kamis parang hindi ko na kaya. Guys, ang laki ng ibon. Ano ba sabi ni Ellen na Narno? Papi, I'll pop you. Yun nga eh, nakakatakot. Super laki niya as in. tayo nito. Oo nga, magkakapapan tayo. Safe ba to? Ang galing! Ganyan pa rin, ganda. Ang swerte naman.
Guys, this is the coolest thing I've seen today. Ipain natin si Miss I freaking swear. Diba? Ay, nakatila. Nasa hotel na kami, guys. Island View Hotel yung tawag. Hi, guys! Ang ganda nung ano namin. Nung hotel room. Actually, para siyang... Oh my gosh, ang laki niya. Ito, oh, wait lang. Paano ba? Ito yung banyo. Quick tour lang. Kasi nagulatin kami, ang laki niya. Ito yung shower. Tapos, ito yung parang sink. And parang kakaiba siya kasi. Diretso siya sa kama. As in, pag dito yung sink. Andito yung kama diretso. Super cool, no? Isa lang yung bed, though. Ang ganda! May pa-table effect pa. Perfect for filming. As in, makaka-film kami dito. Pwede rin nga magluto, oh. May parang mini ano sila. Tapos, basta ang nice. Ang nice niya. Seafood din kami first. Hindi kami yung food. Sobrang sarap. Pero hindi kasi ako makain ng daw. Super dami pagkain. Sobra. Parang isang set na sa akin lang. Seryoso. Nag-video ko lang ako, guys. Ayan, tapos kakain ako ng chips. Pero si Nam baka maligo na. Tapos ayun, pakikita yung pa-cleavage ko, besh. Pero ayun, baka i-close ko na yung vlog today. Siguro yung gagawin ko, pagsasama-sama ko na lang yung mga footage from the 3 to 4 days para hindi masyadong mahaba. Kasi nakita nyo naman na yung ibang parts ng Korea vlog ko. So, medyo i-clearan ko na lang this time. Like, isang vlog na lang siya. So, I will be seeing you bukas kasi medyo ano kami ngayon, medyo pagod tapos wala pa kaming tulog. So, ayun. See you guys tomorrow!